iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Raketera and this is Lea's Secret File. Si Lea na ipinagpalit ang kanyang LDR na jowa sa isang single mom na nasa malapit lang. Pero sa kasalukuyan na ay naguguluhan sa kanyang relasyon dito sa isang single mom na ito dahil nga parang bumabalik si single mom doon sa asawa nito. So, pakinggan na natin, Titan Jello, ang mga nag-comment sa ating secret file ngayong gabing ito. At isa sa mga komento at nagkomento ay si JP Arcega Babasa. Para sa sender, mas lalo ka lang maguguluhan lalo't may komunikasyon pa sila ng asawa niya dati. Hindi magiging maayos ang relasyon ninyo. Sinayang mo lang ang taong totoong nagmamahal sa'yo. Sa sitwasyon mo, parang nagiging karma sa'yo yan na naranasan mo dahil iniwan mo yung taong nagmamahal sa'yo. May kasabihan nga tayo na mas lamang ang malapit sa malayo. Para sa sender, pwede ka pa namang magbago. Piliin mo yung walang sabit or balikan mo yung taong totoong nagmamahal sa'yo. Pero hindi madali kasi nagawa mo ngang manloko. Alam mo yung tama, kaya nasa sa'yo yan at ikaw din ang magdedesisyon sa kalagayan at nararamdaman mo. Pwede mo namang ayusin pa ang mga desisyon mo sa buhay. Yun lamang po, DJ Rocky at DJ Titan Jello. Happy Thursday. Ingat po uwi from Tambay Love. Para naman kay Anna Lorraine. Ito si Anna Lorraine ulit. Good evening, DJ Jello. Ganyan nangyari sa akin kasi yung barkada ko naging sila ng tatay ng anak ko. Sabi niya, papakasalan daw siya at nalaman ko ng isang friend ko na iniwan daw siya ng tatay ng anak ko. Tapos inanakan lang din siya. Tapos iniwan. Alam mo yun, DJ Jello, yung nagmamalaki siya sa akin, yung pala gagawin din sa kanya yung ginawa sa akin. Kumbaga, yung panahon na iniwan siya ng mister niya, napunta dun sa kaibigan niya. Tapos nagmayabang sa kanya yung kaibigan niya na, ako papakasalan ako. Ayun, inanakan lang din at umiska po. Okay. Yan. Agaw pa more. Karma yan eh. O, ito pa sabi ni Gab Pausing. Magandang lesson ito. Sabi niyo nga karma. Tama ang sinabi niyo na what goes around comes around. And walang magandang madudulot ang isang relasyon na nagsimula sa mali. Kaya always choose to be kind and always choose to start a relationship that centers on kindness and love from the heart. Hindi yung temporary infatuation lang. Shoutout po from Gab Pausing. Salamat, Gab. At Meron pa. sino pa to? Sabi dito. Sabi ni Earl, good PM po. Shoutout naman po sa TNVS XXR group, lalo na kay Sir Angelo at Frederick Solomon from Earl and Night Shift ni Grab. Nakatuto kami ngayon at big shoutout kay DJ Raketera at Titan Jello. Para po sa amin, hindi po kami agree sa ginawa niya at may karma po talaga na mangyayari sa mga taong ganyan na hindi marunong magmahal sa taong minamahal sila ng tama. At kung magmahal man sila ay mapupunta lang din sa hindi maganda dahil nga mali yung pakikipagrelasyon nila. So may punto tong mga to, no? Yeah, totoo yan. Buti pa yung mga TNBS natin. BS drivers natin, no? Talagang tama ang laging nagiging desisyon at daan sa buhay. Diba, kumbaga, hindi kumakaliwa. Laging kumakanan. Ay nako. Anyway, ito pa sabi ng ating kabisyo naman na si Rogelio, Sir Rogelio Clara Jr. Yung hindi pa nga nahuhulog ang loob sa isa't isa pero mas nauna pang nahulog ang suot na panloob. Ay, charot with harot.
Being in a relationship is a responsibility kung hindi nare-reciprocate ang love, time, and effort natin sa isang tao na tinuturing mong espesyal para sa'yo, it's time na para bumitaw. Para ka lang naglalaro sa playground ng siso, mag-isa at hindi naman talaga nagiging masaya. Aray ko. Fairness naman, no? Pag ikaw nagsiso mag-isa, Ang diba? hirap, di ba? Yung nakasadsad ka lang sa lupa. diba? Kahit kailan hindi ako natuto niya magpalipad. Di ba ang gagaling nung iba lumilipad na ganun? Ako, hindi. Wait lang Tama ba tong parehas na inisip natin? Siso, duda. Yung siso yung lever na parang tignan mo, dalawa online. kayo. Swing yung Hindi, yung sinasabi mo. ko. Yung siso pala, oo, mahirap naman mag-isa. Hindi ka naman naaangat, di ba? Oo. Hindi magiging balance. Pero sa bagay, sige, supportahan pa rin kita sa swing kasi kailangan may tutulak sa'yo. Oo, ang hirap. Ako Pero naman sa kailangan mong swing. gamitin yung paa mo kasi, di ba? Yung parang may hatak yun para maging effort kay. Pero yung Sa siso, siso, kailangan dalawa. Oo. Para maging balance. pero depende pa rin yan sa bigat ng isa, di ba? Kasi kahit na sabihin mong, dalawa nga kayo, pero yung isa naman, 100 kilograms, tapos ikaw 50 kilograms, hindi talaga kayo magsisiso. Ay, nako. O, ito pa sabi ni Charles Sancho, siguro sender, wag mo nang ipilit. Pangalawa na to, pero oo, wag mong pilitin kung hindi na pwede kasi magdudugo. Ay. O, ito pa sabi ni Jason Terao. Wala talaga nagtatagal sa LDR. Swertihan lang kung magtatagal kayo sa LDR. Kung ako sa'yo, bigyan mo muna ng time ang sarili mo at makakapag-isip-isip ka din tungkol sa relasyon ninyo ni Laika. Pero much better kung putulin mo na yan dahil you're having second thoughts. Yun lamang po from Jason Terao. Dude, ang dami pa nag-comment sa ating secret file for tonight. Pero alam mo, ang nare-realize ko talaga dito is that pangit na magsimula ang isang relasyon sa mali. Tumpak. Pangit na pangit. Hindi ikinagaganda ng isang tao o ikinapopogi ng isang tao ang pang-aagaw, Tama. pangloloko, Tama. pagsisinungaling. Tama. I agree. Di siya nakakapogi. I agree. Siya nakakaganda. Alam mo, kanina ko pa to gustong ikwento Kasi kanina kinuwento mo yung sa friend mo. No? Okay. In line with your kwento, Sige. yung dun sa nangyari sa amin ng ex ko. Ito ex ko na talaga to amin ako. Wow. Hindi, total. Hindi, total. Ano naman to It's an open book na meron akong Rocky Secret Files na libro, di ba? Meron ako dong open letter to my ex. Plus, I think na may mention ko to sa radyo. So, yung ex ko nakagawa ng kasalanan sa akin yun. Ito yung first ex ko. So, nagkaroon ng iba. Pero ako pa rin daw yung pinipili niya. Pero hindi ko na gusto yung ganong klaseng relasyon. Hindi ko tatanggapin yung ganong klaseng relasyon. Kasi ilang beses ko naman na may nahuli at pinatawad ko Sinubukan kong intindihin Pero that time, hindi na Hindi na sasapat yung salitang patawad. Parang mas sapat na sa akin yung paalam. Yun lang. So, nag-let go ako. He was trying to still get me, 'di ba? Para ma-fall, ka pa para rin pinipis pa rin ako, nagsusorry pa rin siya. Pero wala na talaga para sa akin. It's the end of our relationship. So, talagang ayoko na. Ganon. Hanggang sa naka-recover siya, naka-move on siya, naka-move on ako. Nagkaroon kami ng kanya-kanya naming buhay. Then nalaman ko, nagkaroon siya ng jowa. Hanggang sa isang araw, nalaman ko na nangyari sa kanya yung ginawa niya sa akin. Nangyari sa kanya yung ginawa niya sa akin. Jowa niya, that time, yung nagloko sa kanya. At some point, nalungkot ako na nangyari yun sa kanya. Pero alam mo, nung nag-usap kami, kasi may pag-uusap pa yun hindi ko na masyado detalye yung part na yun Pero there was a time na nag-meet kami sa isang event ng friend namin, mutual friend. And there was a moment na parang nagkaroon kami ng closure pa. Parang alam mo yung post-mortem sa isang relationship.
And kinuwento niya na nangyari sa kanya yun, and ngayon naiintindihan niya na daw yung pain na naramdaman ko. Alam mo yun, yung parang, wow, coming from you. Talagang, hindi ko kasi masyado ma-explica yun eh. Alam mo yun, pag naloko ka ng isang tao, hindi mo siya ma-explica ng tama o walang salitang makakapag-describe siguro nung pain na mararamdaman mo o nararamdaman mo. As in, dama mo lang siya. Na yung tipong, yung nanakit sa'yo, kahit ano pang sabihin niya, hindi yun makakapaghilom ng sugat na iniwan niya sa'yo. Totoo yun. So, nung binanggit niya yun, sabi ko, wow. Sa isip ko lang to, parang wow. Nabanggit mo tong mga salitang to, diba? Na parang, sorry. Na parang pakiramdam ko, nung nag-sorry siya nung gabing yun, that was the most sincere sorry na ibinato niya sa akin. Kasi, nangyari sa kanya at naintindihan niya yung sakit na dinulot niya sa akin. Plus, lalaki pa siya. Siya yung niloko. Mhm. Sakit yun. Oo. So parang doon ko din talaga na-realize na ibang klase din talaga yung universe, no? Na gumawa ng sitwasyon ng tao. Agree ako doon. Agree ako Sobrang doon. galing. Sobra. Agree. Like, hindi ko naman pinag-pray kay Lord na, Lord, sana po, 'di ba, saktan niyo rin yung ex ko. Hindi ko naman ginawang ganun. Ang ano ko nga, wish ko. Alam mo, ang wish pa nga siguro ng ibang tao dyan na nasugatan or parang nawasak ng isang tao, ng isang relasyon, is that sana maging worth it yung sakit na naranasan ko. Yun yung wish ko nun. Ako I'm personally speaking for myself at sabi ko nung time na yun, sana kung ano man yung sakit na naramdaman ko, maging worth it ito para maging masaya yung dalawang taong nakapanakit sa akin. Yun na lang. Parang ganun na yung words ko nun na parang sana maging worth it lahat no. Diba? Parang sana maging worth it yung luha ko, ganyan. Pero hindi eh. Hindi siya nagiging worth Hindi it. talaga. Hindi. Wala talaga. Yung kakagaling mo lang sa relasyon na niloko mo yung tao dahil dun sa isang babae o yung guy na yun, hindi mag-work. Pwede pa yun sa pangatlo. Sa pangatlo, na malinis talaga yung umpisa. Na malinis yung umpisa. Pero yung pangalawa, hindi talaga. So dapat kabisyo kung papasok kayo sa isang relasyon, daanin nyo talaga sa ligaw. Tama. Huwag sa agaw. Totoo yun. Totoo yun. I agree. Huwag sa ligaw. Huwag sa agaw, sa ligaw. Tama. Sa tamang paraan. Tamang paraan. Ano ba yung tamang paraan? Paano ba dapat magsisimula ang isang relasyon? Siguro para sa akin lang, Rax, tama na mag-umpisa ang isang relasyon kapag alam mo ng buo ka na. Matapos yung sakit, hirap, or kikipag-break mo dun sa karelasyon mo. Kasi mahirap kasi na nakakulong ka pa doon sa nakaraan ninyo nung karelasyon mo, tapos makakwento mo dito na ganito kasi siya, ganito siya eh. Ito, may pagkukumpara pa. Hindi pa eh. Sa una kasing yugto ng relasyon ninyo, that's ganun yung atake mo sa partner mo, hindi maganda yun. Oo, para kang nagbabato ng mga kung ano-anong patalim, hindi dun sa ex-partner mo, kundi sa sarili mo din. Sarili mo din. Kasi nga hindi ka nakakapagpatawad eh. Tama. Hindi ka nakaka-move on Tama. Pangalawa, siguro, kailangan handa ka na kilala mo na yung sarili mo. Na, okay, hindi na ako nandoon sa nakaraan ko na ako na ang kitid ng mga pag-iisip ko. Kasi may mga ganun, hindi naman porket naghiwalay kayo ng partner mo sa cheating na eh. Hindi naman eh. Pero kasi minsan naghiwalay kayo dahil makitid kayo parehas, dahil hindi kayo matured parehas. Dapat matuto ka na doon at hindi mo nadalin yun doon sa bago mong relasyon. Yeah, true. Kailangan may mga natutunan ka na sa dati. Totoo. Better than that. So, thank you talaga sa life lessons mo, no? Hoy, pero eto na. Anong may advice natin kay Lea na secret file sender natin nakikinig ngayon? Oh, na bilang babae. Ladies first. Ginusto mo yan eh. Panindigan mo yan! Panindigan mo yan! Buti nga sa'yo. Oo.
Well, kumbaga, eto na yung product of your choices in life. So this is a situation na naging na produkto ng mga desisyon mo sa buhay mo. And nasa sayo kung paninindigan mo yun, ilalaban mo tong naging desisyon mo, titiisin mo. Kasi dapat yung pagdedesisyon na yun, napiliin tong taong to na alam mo namang may asawa. I mean, single mom, oo, pero alam mong may anak, alam mong... Nothing against single moms, ha? Yes. Single moms are great women. Yes. Strong women. Yes. Pero kung merong mga extra baggages in the sense na hindi tapos yung communication in a relationship dun sa partner, asawa, well, mag-iisip-isip ka talaga sa parteng yun eh. Kumbaga, yun yung dapat nililinis o parang, di naman nililinis, kinaklaro doon sa tao kung talagang wala na. Kasi once na ibang usapan, kasi pagbata, co-parenting, okay lang eh. Pero kung usapang pera, bakit? 'Di ba? Anong connection dun sa pera, 'di ba? So, meaning, yung relasyon ninyo talagang hindi lang alam mo yun, parang magbigay ka ng financial support dun sa mister. Ibig sabihin, meron kayong something na connection pa, 'di ba? So, hindi na lang to basta-basta yung anak eh. Hindi ko sure kung nasa poder ba nung lalaki yung bata. Well, medyo hindi kompleto yung detalye dun sa storya natin. Pero ang nakikita ko lang talaga dito is that hindi nalinaw eh. Hindi na klaro kung ano ba yung relasyon nilang dalawa, wala na ba talaga, tapos na. Pero ngayon, parang klaro naman na hindi pa tapos. 'Di ba? So parang, gusto mo yan, tanggapin mo, go ahead. Pero kung hindi ito yung gusto mong klase ng relasyon para sa sarili mo, at hindi ka magiging payapa at the end of the day, kapayapaan kasi, peace of mind. Yan yung hindi mabibili kahit na mag-abroad ka, kahit na mapunta ka lang kung saan Kahit man, mayaman ka. mayaman ka. Wala. Walang makapagbibigay sa iyo yan. 'Di ba? Kundi yung magiging desisyon mo lang sa buhay mo. So piliin mo yung makapagbibigay sa iyo ng peace of mind and peace of heart. So yun. Ganda. Ikaw. Sa akin, acceptance is the key. Tanggapin mo kung ano yung naging resulta ng mga tinanim mo. Kung yan ang tinanim mo, maling bagay, ang tubo niyan hindi maganda. Ganun lang yan, di ba? Sabi nga daw ng mga kasabihan, kung anong tinanim mo, yun ang aanihin mo. Napaka-basic. Mm-hmm. Basic yun. Basic yun. Tinanim mo ganyan, anihin mo, pangit. Totoo. Ang nakakita, maganda yung tinanim mo, pangit yung result. Kalokohan yun. Walang Oo. Walang Kaya ganyan. dapat pag nagpapatanim kayo, 'di ba, sa pogi. Para ang kalabasan, 'di ba? Maganda at pogi din. Oo, artistahin. Pwedeng pagkakitaan. Di ba? Magpatanim kayo sa foreigner. Ano? Uy, and it's not about an issue of gender dito ha. Yes. Kasi bisexual itong ating Yes. singer Oo. eh. So wala sa wala sa preference mo, sexual preference orientation mo ang relasyon o pagmamahal, 'di ba? Lahat pwedeng magmahal. Nasa Tama dapat ang Tama pagmamahal. lang. Oo. Yun lang yun. kumbaga yun lang yung bottom line dito. Tanong is, tama ba to o mali ito? Mali yun. Yeah. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, pwede naman po kayo mag-share sa amin. Raketera@gmail.com, dyan nyo lamang po isend ang inyong mga storya. At sa aming pagbabalik, abay, top secrets na. Kapiling pa rin ang bus sa Princess DJ Raketera. DJ Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Leia's Secret 5.